Alam mo ba na ang sipon o sneeze ay pwedeng umabot ng bilis na 160 kilometers per hour? Kapag bumahing ang tao, napakabilis ng paglabas ng hangin at particles mula sa ilong at bibig. Kaya, mahalagang magtakip ng bibig kapag bumabahing. Ilang beses ka ba bumabahing kapag malamig ang panahon?